Hello, pre. Hello. Hello, kumpare. Pwede bang mapa-home service massage ngayon? Magpapas magpapamasahe ka sana? Oh, Ay, wala si Mrs. dito sa bahay. kasalukuyang Pumunta daw sa may... downtown. Mamalengke daw. Oo, mamalengke daw siya. Medyo matagal-tagalan daw siya, sabi niya sa text niya sa akin. May kliyente ako ngayon, kumpare. Ganun ba, pare? Sayang naman. Oo, kumpare. Ang galing mo kasing magmasahe, pare. Oo. Hmm. Okay. Next time na lang. Oo. Salamat. Saka na lang, pare. Saka na lang. Kasi medyo matagal-tagal pa to, pare.